it's a Thursday morning, kabalen. And welcome sa ating panibagong adventure. At ngayon ay papasok tayo ng Barangay Mining. Ayan. So for today's update ay pupuntahan natin yung Centrala. Ayan. So may mga nagre-request na i-update daw natin yung Centrala ngayong July. So it's July 9, 2026, Thursday. At ang oras ngayon ay nasa 10:31. At tingnan nyo, ano na, makulimlim na. Araw-araw na umuulan dahil tagulan na ngayon. So ngayon i-update natin muli ang isang napakagandang subdivision or mga ewan ko, magkatayo ng mga condominium doon o basta. So bali parang ano yun, parang Rockwell din yata, magkatayo ng mga building na malalaki, condominium, parang gano'n. Yun yung aalamin natin. So ngayon nandito pa rin tayo sa may Mining Road. At ito, tanong na natin yung boundary ng Centrala. So mag-start pala ito dito mismo, yan, sa tapat ng San Isidro Labrador at yung covered court ng Mining. Ayan, yung nakatakot na yan, yan na yung Centrala. So try natin sumilip dito. Yun. So dito may mga pag-uukay, siguro mga drainage yan, at saka may mga tubo ron, mga malalaki. So mag-ikot-ikot tayo rito sa kanyang sa kanyang perimeter, and then mag-drone tayo. Siguro banda rito muna para may iba naman yung angulo, hindi yung usual na pinagkukunan natin ng drone dun sa may abandoned building. Tsaka samantalay natin yung pagkakataon dahil kita nyo naman, no? Makulimlim na. So hopefully hindi natin na madan yung ulan at makuhanan natin ng magandang shot itong Centrala. Tsaka bago na yung mga tarpaulin nila, ayan, binago na nila. Yung dati kasi yung mga may mga images, may mga pictures kagaya nito, yan. Pag dito ka, tanong mo na rin sa loob, oh. Ano kaya yung nakabalot na itim na yun? Mamaya malalaman natin yan. So in the meantime, hanap muna tayo next spot. Banda rito na siguro. Pa tayo ng konti, banda ron. Banda rito. Dito na lang para medyo malilim. Ay, at nasa tapat natin yung Dominican School of Angeles City Foundation Incorporated. Yan o. So tara, mag-drone muna tayo.
nakapagpalipad na tayo at nakita na natin yung ano, yung aerial view ng Centrala. At sakto lang, medyo umaambon na. May paparating na bagyo eh, kaya kailangan makapag-update na tayo bago dumating yung bagyo. So ngayon naman ay gagawin natin, iikutan natin yung perimeter ng ano, Centrala hanggang makarating tayo sa may ano, sa malapit sa may MacArthur Highway. So tara, punta natin. Okay, so palis na tayo. At ang kasama pala natin ito, si Yasul. Yung ating budget meal na Bajaj Dominar 400. Medyo madalang lang natin na nagagamit ito eh. Let's go na. Itong kalsadang ito, bago pala ito. Bali, shortcut yan. Papunta doon sa may MacArthur Highway. Dadaan dito sa may gilid ng Centrala. Pero ano lang ito, sa mga light vehicle lang. Hanggang doon sa mga mini truck, ganyan. Pero yung mga malalaki, hindi na pwede. Dahil naglagay sila ng ano rito, ng tosang. Kaya pagdating dito, magiging one way na. Yun. Parang tinanggal yata yung iba. O update ano, pwede na dumaan yung mga malalaking truck. So ito na yung gilid ng Centrala. Yan, nakabakod na yan. So marami tayong nakita mga heavy equipments at mga truck na umaandar sa loob nung nag-drone tayo. Isa na namang magandang subdivision, yung pagkakaroon ng Centrala dito sa may Angeles City. Bali ano rin to Centrala by Ayala Land. Yan, parang yung sa ano rin, yung ano rin to, parang yung sa ano rin to, yung sa Marquee, yung expansion. Ito kita na yung mga nagtatrabaho dito. Yan, no? Full blast na yung trabaho. Daming tinampak dito. Ano kayang gagawin dyan? Yan, no? Wow. Daming nagtatrabaho hanggang dun sa may ano, sa may dulo. Ganda sa ano, sa perspective niya, yung ano, yung image niya, ang ganda. Ayan, tingnan nyo rito. Ganyan pala yung itsura niya. Ayan, ayan, tingnan natin. Ayan, overlooking. Bali ano, nasa view yung ano, yung Mount Arayat. Para palang triangular shape. Ito yung mga malalaking building. And then ewan ko kung kasama ba yung bahay na maliliit na yan, no? Or dito na siguro yan, no? Sa subdivision sa ano. Pero yung ano niya, artist perspective aerial view. Pag natapos, ang ganda, oh. Letter A yung ano yan, shape niya. Oh, let's go. Punta pa tayo banda rito. Wala na tayong makikita dahil ano na pala ito, yung bandang dulo na. So yung maabutan na lang natin doon, yung pinaka signage ng Centrala. Ito yung legendary na building. Dito tayo laging nagdo-drone eh. Yan, oh. Ewan ko kung anong naging problema niyan, ba't inabandon. Dito naman yung Villa Belen South. So dito meron ding gate yung Centrala dito. Yan.
bali dito sa ano, pagdating dito sa may junction na to, ito na yung dulo. And then yung kabila, yun na yung MacArthur Highway. Narating na natin itong pinaka-signage ng Centrala. Ayan o. Centrala Anayala Land Estate. Yan. So yan na yung itsura ng kanyang signage. So I think dito na magtatapos yung ating update vlog dito sa may Centrala, sa may Barangay Mining, Angeles City. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Coylandas for more video updates dito sa Angeles City and all over Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Coylandas is signing out.